Hello good buyers, welcome back. Another special episode today kasi we're gonna do an unboxing. This is the biggest unboxing in this channel so far. Literally big talaga. Isang malaking box ang bubuksan natin. Bago nga pala buksan yung box, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe now. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko. Follow nyo rin pala yung ating Facebook page at Instagram. Tara, umpisa na natin. Okay, ano ba itong malaking box na ito? Actually, this one is a printer. 3D printer to be exact. Nabili ko ito noong 11/11 ng Lazada. Matagal ko na siyang gustong bilhin pero hinintay ko yung sale para kahit paano makakuha tayo ng discount. Original price niya is 13,500. Nabili ko lang siya ng 11,878 pesos. Malaking discount rin kahit paano. Ilalagay ko yung link dyan sa description kung saan ko nabili itong printer. Inside the box is all the parts of the printer. Ito nga palang printer na ito comes in a kit, means lahat ng parts ay disassemble. Di naman totally lahat kasi yung pinaka-base ng printer ay buo na. Bali yung upper part na lang at mga motor ang i-assemble. So kailangan mo talaga siyang buuin lahat. Yung packaging niya ay ayos na ayos rin kasi meron siyang mga foam support sa loob. So safe talaga yung mga parts ng printer. Okay, alisin na natin isa-isa sa box. Good buyers, di ko na pala nakuhaan ng video yung assembly kasi medyo nahirapan akong buuin. Almost half day ko siya bago nabuo. Naghanap ako ng mga video assembly sa YouTube. Meron namang manual na kasama pero iba pa rin yung video na step by step mong masusundan.
And after mo pala ma-assemble yung printer, quick tip, make sure na level yung bed ng printer. Kasi yung una kong print ay sira yung pagka-print, para siyang noodles. Kaya chinek ko ulit yung leveling ng bed ng printer. Pagka-print ko ulit, ayun, maayos na. Mas maganda na yung resulta niya. Actually, I'm really impressed sa outcome ng print kasi ang ganda talaga. Parang hindi siya printed, halos smooth to think na 3D print lang siya. And guys, I will be doing a separate YouTube channel specifically sa 3D printed contents. At kung gusto mong masabaybayan yun, mga stuff na gagawin ko gamit itong 3D printer, subscribe na rin kayo doon para mas okay, di ba? Ilalagay ko rin yung link dyan. At nakapag-sample print na rin pala ako ng mga toys gamit itong printer. Sana nagustuhan nyo yung quick unboxing. Yung full review nitong 3D printer ay abangan nyo kasi titest ko muna ng medyo matagal para naman masabi ko talaga kung okay ba talaga or kung worth it ba itong bilhin. Till next time, good buyers, subscribe!